Maipaldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. Kakayahan ng mga pulis sa Pampanga, kinwestiyon ng ilang mambabatas dahil sa serye ng patayan. Usok na nanggagaling sa factory, reklamo ng ilang residente sa San Simon, Pampanga. Dr. Hazel Tumang umalma sa umunoy panggigipit ng Quadcom sa kanyang ama. Forensic Documents Lab inilunsad ng Bureau of Immigration sa Clark International Airport. At niyaliwang artista, bisa lang makisayaking GLF 2024. Giant Lanterns balaw sa maging star ng okasyon. Labis-labis ang dismaya at pagkabahala ng mga residente ng Barangay de la Paz sa San Simon, Pampanga dahil umano sa usok na lumalabas mula sa isang pagawa ng bakal. Bukod kasi sa mabahong amoy, may masamang epekto rin daw ito sa kanilang kalusugan. Ang detalye sa report ni Liana Canilao. Makikita sa POV ng netizen na si Anthony Intal ang usok na lumalabas mula sa isang pagawaan ng bakal sa San Simon, Pampanga. Sa kanyang Facebook post, isinaad niya ang pagkadismaya dahil wala na ang payapa at sariwang lugar na kanyang kinagisnan. Ayon pa kay Intal, hindi na raw sila makahinga ng maayos. Dahil dito tinungo ng CLTV 36 News ang Barangay de la Paz sa nasabing bayan upang kumpirmahan ang POV ni Intal at ng iba pang mga residente. Kakambal na ng usok na lumalabas sa factoring ito ang mabahong amoy na nakakaapekto sa mga komunidad dito sa Barangay de la Paz. Matagal na panahon nang tinitiis ng mga residente rito ang sitwasyon. Pag umuusok, amoy kuwan, mga bakal, ganon. Parang pabrika ng mga kasirola ba yan? O, ano? Dito sa amin pabanda yung usok dito eh. Kaya yun din daw mga taga-sepo doon, no? Nagre-reklamo din. Maano din daw maamoy. Lalo na pag umulan, hindi ka talagang sasakit yung ulo mo, mabahon talaga. Yung ma-explain ng mabuti kung ano yung amoy. Kami nga naka-face mask na, doble na yung face mask. Ayon pa kay De La Paz Barangay Captain Ramil Mangay, nakakaapekto na sa kalusugan lalo na ng mga bata ang mabahong amoy. Ano pa kaya yung mga bata o yung mga senior na talagang malapit ng tamaan ng mga sakit pagka ganun ang naamoy nila. So meron na rin kami mga kaso na na-hospital sila, no, dahil nga doon sa usok na naamoy nila. Binisita na ng mga opisyal ng Barangay at Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO ang nasabing pabrika na sakop ng Barangay San Pablo Libutad. Nakipag-usap din kami doon sa secretary nila and then nag-set nga kami ng meeting together with Mr. Marvin Miranda ng MENRO natin, no? Na yun nga, nangako sila na aayusin nila kasi sinabi namin na talagang maraming nagre-reklamo dun sa factory nila. Inirekomenda rin nila na ayusin ng pabrika ang kanilang pollution control device. Sinasabi nila na meron daw silang mga smoke collector, pero sa tingin ko hindi kayang i-absorb ng smoke collector nila yung usok na nanggagaling sa factory nila kaya lumalabas sa warehouse. Sinisikap ang kunan ng panig ng CLTV 36 ang pabrikang tinutukay ni Kapitan Mangay at ng mga residente. Bukas ang aming istasyon para sa kanilang pahayag. Liana Canilao, CLTV 36 News. Kwinestyon ni Dr. Hazel Tumang, anak ni dating Mexico Mayor Teddy Tumang, ang desisyon ng House of Representatives na ipasight in contempt ng kanyang ama matapos ang pagdinig ng Kamara nitong Miyerkules. Anya, malinaw at masyadong halata ang planong panggigipit sa kanyang ama. Nadismaya rin daw ang nakababatang Tumang sa umano'y pang-aabuso sa kapangyarihan kaya't ito ang nagtulak sa kanya para kumandidato sa darating na halalan. Ang buong detalye sa report ni Justin Dizon. Hindi po namin alam kung ano ang naging basehan nyo para i-contempt ang ama ko. Ni hindi nyo po siya hinayaang magsalita o magpaliwanag at hinatulan na kaagad ng pagsisinungaling. Bahagi ito ng halos 5 minutong video sa Facebook ni Dr. Hazel Tumang, anak ni dating Mexico Pampanga Mayor Teddy Tumang, ukol sa sinapit ng kanyang ama sa House Quad Committee hearing.
Nagsilbing resource person si ex-mayor Tumang sa inquiry nitong Miyerkules November 27 kaugnay ng investigasyon sa nakumpiskang 3.6 billion worth ng shabu sa Empire 999 warehouse sa kanilang bayan noong 2023. Mayor Tumang, you're lying, Mr. Chairman. Hindi ko lang po With naku... that, Mr. Chairman, I have warned you, pasensyahan po tayo. I move to cite in contempt, Mayor Tumang. Your Honor, can I explain po para makuha niyo po yung point ko? Sandali po. Please po, Your Honor. Sandali po. You're not yet recognized. Mr. Chairman, once again, I move to cite in contempt Mayor Tumang in violation of our Section 11, Paragraph B. Binigyan ng contempt order ng House Quadcom ang dating alkalde dahil umano sa hindi pagsagot sa mga katanungan at pagtatago ng impormasyong kanyang nalalaman. Hindi ko po personally kakilala si Willie Ong and Eddie Yang. Pumunta po sa munisipyo, doon ko lang po sila nakilala dahil nag-inquire na bibili po silang lupa. Ayon sa anak ng dating alkalde, malinaw at masyadong halata ang planong panggigipit na ginagawa sa kanyang ama. Ito anya ang dahilan kung bakit nagdesisyon siyang basagin ang kanyang katahimikan. Ganun po ba ang ginagawa ninyo kapag hindi kayo sang-ayon o hindi nyo nagustuhan ang mga sagot ng inyong mga nililitis? Masyado naman pong pang-aabuso yan ng kapangyarihan. Pero masyado nyo po kaming pinopolitika. Sobra na, nakakagalit na, hindi na tama. Paniwala pa ng nakababatang Tumang, nagsimula ang umano'y panggigipit sa kanyang ama mula nang magdeklara siya ng kanyang planong tumakbo bilang kinatawan ng Tercera Distrito ng Pampanga. Anong ginawa ninyo? Lalo na yung nasa taas dyan na nakadikit ngayon. Yung kaso ng ama ko na matagal ng dismiss, ibinalik nyo. Kayo dapat ang kasuhan sa ginawa nyong yon because that is double jeopardy. Hindi pa po kayo nakontento. Tinanggal nyo pa po sa posisyon bilang alkalde ng bayan namin. Bago magtapos ang video, sinabi pa ni Dr. Tumang na ang umano'y pang-aabuso sa kapangyarihan ang nagtulak sa kanya para kumandidato sa darating na halalan. Ako ang humabol bilang congresswoman, hindi lamang para bigyan ng hustisya ang aking ama, kundi para bigyan ng hustisya ang buong Tercera Distrito. Dahil kung ang abuse of power ay nagagawa nyo sa amin, mas magagawa nyo ito sa mga ordinaryong mamamayan. Samantala, bago maghating gabi ng Miyerkules November 27, pinawalang bisa ng Quadcom ang contempt order laban kay dating Mayor Teddy Tumang kaya siya pinayagang makalabas na ng House Detention Facility. Ayon sa Quadcom, conditional lifting lamang ito at kinakailangang makipag-cooperate ng dating alkalde sa mga susunod pang pagdinig. Justin Dizon, CLTV 36 News. Madalas na naiuugnay ang holiday season sa pagtaas sa mga insidente ng pagnanakaw, snatching at iba pang uri ng krimen ayon sa mga otoridad. Kaugnay nito, nagbigay ng ilang paalala ang Police Regional Office 3 o PRO 3 sa publiko na maging alerto at sundin ang mga safety tips upang maiwasang maging biktima partikular ng basag kotse. Laging tiyakin na nakalock ang pinto at bintana ng sasakyan at maglagay ng car alarm para sa dagdag na seguridad. Huwag mag-iwan ng mahalagang gamit sa loob ng sasakyan upang hindi ito maging target ng mga kawatan. Mas mainam kung ipark ang sasakyan sa maliwanag na lugar o sa mga may CCTV at security guard. Kung may mapansin na kahina-hinalang tao na umaaligid sa sasakyan, agad itong i-report sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya para sa agarang aksyon. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagpabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Humarap na sa House Quad Committee ang mga kaanak ng mga pinaslang na lokal na opisyal sa Pampanga 3rd District itong Martes. Binigyan sila ng detalye at update sa kaso ng mga pinatay na barangay captain na sina Alvin Mendoza ng Alasas, Jesus Liang ng Santo Rosario at Matt Ryan de la Cruz ng San Pedro Cotud.
Kasabay nito, tinalakay rin sa executive session ang mga kaso ng iba pang personalidad at opisyal sa probinsya. Ang detalye ibabalita ni Liana Canilao. Isinalang na sa pagdinig ng House Quad Committee ang usapin ukol sa serye ng pamamaslang sa mga lokal na opisyal sa 2 distrito ng Pampanga. Martes, November 26, nang umarap sa komite ang mga kaanak ng mga pinaslang na barangay captain sa siyudad San Fernando. Dito, nagbigay ng detalye at update sa kaso ang mga naulila ni Alasas Barangay Captain Alvin Mendoza, Santo Rosario Barangay Captain Jesus Liang, at San Pedro Cotod Barangay Captain Matt Ryan de la Cruz. Yung pong kaso niya is was dismissed at nasa na po ng mga kapulisan yan. So, I remain silent na po muna. Time na yon, mga 7:30, 7:40 ng gabi, pagdating ko sa bayan ng Santo Rosario, San Fernando, tumatawag na yung mga tao. Yun nga po yung daddy mo. Ang anak ko po kasi talaga, wala naman po, hindi naman po mabait po yung anak ko. At wala naman pong kaway. Nabigla na lang po ako sa nangyari kasi po talagang ang anak ko po sa bahay lang, sa barangay, at saka sa Hierosol lang po. Tinalakay naman sa executive session ng mga kaso ni na dating board member at provincial legal officer Attorney Jerome Tubig, dating kapitan ng Barangay Lakyos Arayat na si Norberto Lumbang at Arayat Councilor Federico Hipolito. Matatandaang sa kanyang privilege speech noong nakaraang linggo, hiningi ni Pampanga 3rd District Representative at Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr. sa kanyang mga kapwa mamabatas na bigyang pansin ng mga insidente ng karahasan sa lalawigan. I did this as an urgent call to action to our local law enforcement agencies. Gayon din po ito ay para matulungan ng pamilya ng mga biktima na hanggang ngayon ay patuloy pa rin sa paghahanap ng hustisya. Nanawagan din ng hustisya ang mga kaanak ng mga biktima at ang mga lokal na opisyal. Nag-attend po ako dito para umaasa na makahanap ng hustisya sa pagkawala ng aking mahal na asawa. Nahangat ko lang po yung magkaroon po sila ng hagarang katarungan. Pero inanong ko na rin po yung kapulisan natin na sana tutukan po nilang mabuti. Iimbitahan naman sa susunod na pagtitigan nilang resource speakers, kagaya ng mga dating namumuno sa kapulisan at ilan pang individual. Liana Canilao, CLTV 36 News. Sa kaugnay na balita, nakakabahala na raw ang mga kaso ng pagpatay sa Pampanga, lalo na't opisyal ng gobyerno ang mga biktima at wala pang nahuhuli ni isa ang mga pulis sa mga suspect. Ito ang naging daloy ng pagdinig ng House Quad Committee hinggil sa usapin ng serye ng mga pamamaslang sa probinsya. Narito ang report. Ang gusto ko lang tanungin, bakit merong ganito karaming napapatay? Do you have police visibility in those areas? Bakit marami napapatay na ganito? Ito ang diretsahang tinanong ng House Quad Committee kay Police Regional Office 3 Director Brigadier General Rodrigo Maranan kaugnay ng serya ng pagpatay sa ilang lokal na opisyal sa Pampanga. Isinalang sa Quadcom ang usapin nitong Martes, November 26 na dinaluhan ng ilang opisyal ng lokal na pamahalaan gaya ni na San Fernando Mayor Vilma Caluwag, Vice Mayor BJ Lagman, Arayat Mayor Madet Alejandrino at ang kapulisan. Present din ang mga kaanak ng mga barangay captain na pinaslang na sina Alvin Mendoza ng Alasas, Jesus Liang ng Santo Rosario at Matt Ryan de la Cruz ng San Pedro Cotod. Tinalakay naman sa executive session ang mga kaso ni na dating board member at Provincial Legal Officer Attorney Jerome Tubig, dating kapitan ng Barangay Lakyos Arayat na si Norberto Lumbang at Arayat Councilor Federico Hipolito. Ayon kay Representative Bienvenido Abante, Chair ng House Committee on Human Rights, higit na nakababahala ang mga kaso dahil opisyal pa ng gobyerno ang mga biktima at wala pang nahuhuli ni isa ang mga pulis sa mga suspect. I would like to find out on the police. Kayo ang accountable dito eh.
Kayo ang accountable dito. So what have you done? Saan ang police visibility? Sagot naman ni Maranan. My answer, sir, is it is happening because, number one, there is some sort of culture of violence in a particular area wherein people tend to take the law into their hands. Dagdag pa ng opisyal ng kapulisan sa rehiyon, iba-iba ang motibo sa mga nangyayaring krimen batay sa kanilang investigasyon. Ang isa ay because of work-related. Yung isang barangay captain, si Kapitan Liang, as he performs his mandate as a barangay captain, of course, may nasasagasaan po. At one good thing is our policemen are really doing its best to give justice to the family and the victim. That's why we have identified the suspect, we have filed the case, and we are now in the process of hunting the perpetrators and identifying the masterminds. Pinuri naman ni Abante ang ginagawang hakbang ng kapulisan, ngunit binigyang diin nito na may kakulangan ng PNP sa nangyayari. It's good that you're doing something for the victims. Yes, sir. But what I'm saying now is why were you not able to prevent the killings? I'm not referring to what you're doing now to the victims, helping them. But preventing the killings is more important than actually helping the victims. Because that is the duty of the Philippine National Police to prevent the killings being done right now. Mahigit isang buwan pa lamang sa katungkulan si Maranan sa PRO3 at wala pa sa kanyang jurisdiksyon ang mga nangyaring krimen. Dahil dito, iniimbitahan din ng komite sa susunod na pagdinig ang mga dating opisyal ng PNP sa rehiyon at lalawigan. Kasama si Liana Canilaw, Isel Fernando, CLTV 36 News. Bawal raw ang pagbabanta sa buhay ng Pangulo ng Pilipinas dahil itinuturing ito bilang isang seryosong paglabag sa Anti-Terror Law o Republic Act 11479. Itong iginiit ng Department of Justice bunsod ng mga pagbabanta na ginawa ni Vice President Sara Duterte kay President Bongbong Marcos. Bukod pa rito, ang nalalagay rin daw sa peligro hindi lang ang buhay ng Pangulo, kundi maging ang buong sambayanan. Ang detalye sa report ni Liana Canilaw. Papasok bilang paglabag sa Anti-Terror Law o Republic Act 11479 ang mga pagbabanta ni Vice President Sara Duterte kay President Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Department of Justice Undersecretary Jesse Andres. Meron po tayong batas na Anti-Terror Law. At tignan niyo po ang Section 4 describing the acts of terrorism. And one of the acts defined there as punishable in Section 4 of the terrorism law is when one engages in acts intended to cause death or serious bodily injury to any person or endangers a person's life. Yan po ay nakasaad klaro sa ating batas. Matatanda ang sinabi ni Duterte na may kinontrata na umano siyang tao para sa assassination ni PBBM, ni First Lady Liza Marcos at ni House Speaker Martin Romualdez sakaling ipapatay raw siya ng Pangulo. Tandaan niyo po na ang banta sa Pangulo ay isang national security matter. Can you imagine a situation where the Vice President is accused of plotting against the life of the President and then the President actually dies? Will the people accept the Vice President to succeed the President when he is even under a cloud of doubt how she would accede to power? So napakaseryoso po yan. At nakakatakot po yung senaryong yan na mangyari sa pagbabanta ng ating Pangulo. Ayon pa kay Andres, paano magagampanan ng Pangulo ang kanyang obligasyon kung mayroong banta sa kanyang buhay? Mahihirapan po. The work of the President will be impeded by this serious death threat. And that is why it has to be addressed immediately. It has to be quelled at its inception. Hindi po tayo papayag na magkaroon ng senaryo na magkakaroon po ng delikadong sitwasyon ng ating Pangulo dahil siya po ay halal ng bayan.
Dagdag pa niya, ang pagbabanta sa buhay ng Pangulo ay pagbabanta sa buhay ng lahat ng mamamayang Pilipino. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Inaasahang mas mapapaigting ang interception ng Bureau of Immigration sa Clark International Airport dahil sa forensic document laboratory equipment na kanilang inlunsad sa naturang paliparan. Bukod sa pagsugpo ng krimen, layunin din daw ng kawanihan na panatilihin ang integridad ng immigration process sa buong bansa. Magbabalita si Lizen Morten. Inilunsad ng Bureau of Immigration Clark International Airport o CRK ang kanilang bagong forensic document laboratory nitong Miyerkules, November 27 bilang tugon sa pagpapaigting ng national security ng bansa. Gamit ang makabago at advanced na teknolohiya na kung tawagin ay Video Spectral Comparator, mas mapapadali nang madetect ang mga peking dokumento tulad ng mga pasaporte, visa at iba pa. Ilan lamang sa mga feature ng Forensic Document Laboratory ang pag-aanalisa ng watermarks, automatic na pagsascan ng mga microprints at iba pang mga security features ng isang dokumento. Gamit ang naturang aparato na inilunsad ng Bureau of Immigration dito sa CRK, ang mga pasaporte at iba pang travel documents na kagaya nito ay dadaan sa proseso ng detection, assessment at confirmation upang matiyak kung tunay nga ba ang mga ito. Sa anti-fraud section ng Bureau of Immigration, babagsak ang lahat ng kaduda-dudang dokumento na mahaharang ng mga immigration personnel upang isailalim sa Forensic Document Laboratory. Ayon sa acting chief nito na si Marivic Beltrano, mga krimeng kagaya ng human trafficking, identity theft at terorismo ang magagawa nilang pigilan sa CRK gamit ang bagong aparato. We do the document examination of all the question document referrals. That includes the passports, the identification, the residence permit, the identification cards, and other travel documents. We can protect all the travel document issued by the all concerned agencies, especially those security documents issued by the Bureau of Immigration. Nagmula ang Forensic Document Laboratory sa gobyerno ng Australia na sila ring nagbigay ng specialized training sa mga personnel ng kawanihan para sa pag-ooperate nito. Ayon kay Beltrano, ito na ang ika-6 na Document Examination Laboratory na matatagpuan sa buong bansa, kasunod ng nasa punong tanggapan ng kawanihan sa Intramuros, Manila, pati na rin sa iba pang mga paliparan tulad ng Ninoy Aquino International Airport Terminals 1 and 3 at sa mga international airport ng Mactan at Davao. Lizen Morten, CLTV 36 News. Kinilala ng City of San Fernando Public Employment Service Office o CPSO ang mga employers at iba pang ahensya sa kanilang ambag sa pagpapalakas ng employment force sa syudad at pagbibigay ng trabaho sa mga Fernandino. Kasabay nito, iginiit nila ang kanilang mandato na tulungan ang mga residente na makahanap ng trabaho na mas angkop sa kanilang mga kasanayan at kwalifikasyon. Narito ang report ni Ashley Punzalan. Ikinasa ng City of San Fernando City Public Employment Office o CPESO ang kanilang kauna-unahang Social Protection and Development Forum handog pasasalamat na ginanap sa Heroes Hall nitong Martes, November 26. Layunin nitong kilalanin ang ambag ng mga employers at iba pang mga ahensyang tumutulong sa pagpapalakas ng employment force sa syudad at sa pagbibigay hanap buhay sa mga Fernandino. Dog pasasalamat sa mga kaagapay natin within the entire year of the function ng ating CPESO. Kabilang ito sa mga advokasya ni CSFP Mayor Vilma Caluwag na magkaroon ng socially developed and inclusive community. And isa sa development natin, hindi mawawala ang employment. So,
Kapag pinakita kasi natin sa ating mga partners that we value and appreciate yung kanilang participation, nagkakaroon tayo ng more coordination and the more parang passion and advocacy for every Fernandino to land the job. Ang aktibidad ay dinaluhan ng ilang mga paaralan na may inaalok na trainings para sa TESDA accreditation, private sectors at iba pang ahensya ng gobyerno gaya ng Department of Labor and Employment o DOLE. Ayon sa Provincial Director ng ahensya na si Maylene Gozun, mahalaga ang ganitong mga pagkilala sa usapin ng partnership at collaboration ng public at private sector. Nagiging mas matugumbay rin daw ang resulta ng mga government programs. Pag strong ang partnership natin sa mga establishments, sa mga private sector, sa mga kumpanya, ay napapagandang lalo ang labor compliance. No? So, pag maganda ang labor compliance, masaya ang mga workers. No? Dagdag pa niya, itinuturing ang human resource bilang pinakamahalagang yaman ng anumang bansa. Kaya naman, mahalaga raw ang mga katuwang gaya ng peso para mas mapabuti ang kalagayan ng mga manggagawa sa Pilipinas. Habang ang DOLE naman ang nagpapaigting ng kanilang welfare at protection. Samantala, nagpasalamat naman si Sipeso Acting Manager Mary Ann Biliwang kay Mayor Vilma Caluwag dahil sa pagtatalaga nito sa Sipeso bilang isang ganap na departamento. Target raw ng Sipeso na matulungan ang kahit isa sa miyembro ng bawat pamilyang Fernandino na mayroong mismatch occupation o mga individual na mayroong trabaho ngunit hindi ito akma sa kanilang kasanayan, edukasyon o karanasan. Hangad raw nila na mabigyan ng oportunidad ang mga ito na magkaroon ng tamang trabaho na mas angkop sa kanilang mga kasanayan at kwalifikasyon. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Abot kamay at di kalidad na serbisyong medikal ang inaasahan ng mga taga-Sasmuan sa napipintong operasyon ng Super Health Center sa bayan. Isinagawa ng lokal na pamahalaan at ng mga concerned government agencies ang groundbreaking ceremony nito bilang hudyat ng pagsisimula ng konstruksyon ng pasilidad. Ang detalye ng balitang yan ihatid ni Lizen Morten. Para maragdagan ang bilang ng mga medikal na pasilidad sa Coastal Municipality ng Sasmuan, Pampanga, sinimulan na ng Central Luzon offices ng Department of Health o DOH at ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang konstruksyon ng Super Health Center sa Barangay Santa Lucia nitong Lunes, November 25. Bilang isang bayan na napapalibutan ng kabi-kabilang katubigan, inaasahang mas mapapabilis ang proyekto ang paghahatid ng serbisyong medikal para sa mga taga-Sasmuan ayon kay Mayor Catalina Cabrera. Bukod tanging Sasmuan lang ang walang ospital. Pero sabi nga, malapit lahat naman yung ospital. Merong Saintsco, merong Diosdado Macapagal, merong mga, kaya lang may mga bayad yung iba. Kasi minsan yung panganganak, diba, minsan sa bahay lang. Ngayon kasi hindi na pwede yung mga anak at midwife ang pupunta sa bahay. Dadalhin mo siyempre sa isang kagaya nitong center. One-stop shop itong may tuturing dahil meron itong outpatient consultation, laboratory tests, immunization, maternity care, at marami pang ibang serbisyong medikal. At dahil mas malawak ang pasilidad kumpara sa Rural Health Unit ng Sasmuan, mas marami ring pasyente ang ma-accommodate ng Super Health Center, ayon kay Sasmuan Municipal Health Officer Dr. K. Alonso Gaza. Mas marami po tayong services na ma-offer, mas marami po tayong, yung facility natin mas maganda po, mas malaki, tapos mas marami nga pong tao na masiserbisyuhan. Kabilang sa mga dumalo sa groundbreaking ceremony sina former 2nd District Congressman Mikey Arroyo, kinatawan ni Senator Bongo na si Elcias Bugsad, at mga kawani mula DOH at DPWH Central Luzon. Ayon sa Development Management Officer ng Central Luzon Center for Health Development na si Dr. Ariel Bitong Jr., ito na ang ikapitong Super Health Center sa buong Pampanga, kasunod na mga nasa syudad San Fernando, Lubao, Arayat, Mexico, Magalang at Minalin. Aniya ang mga nasa malalayong coastal barangay sa Sasmuan ang pinakamakikinabang sa itatayong Super Health Center sa bayan. Sana po ito ay ma-appreciate po nating lahat, lalo ng ating mga kababayang nasa malayong barangay po, yung ating mga nasa coastal, dahil ang serbisyo pong medical ay ilalapit na po sa atin.
Sa darating na March 2025, inaasahang magiging operational ang Super Health Center sa bayan ng Sasmuan. Ilang barangay health workers din ang nagpahayag ng pagkasabik sa pagbubukas nito dahil magiging mas dekalidad na raw ang serbisyong medikal na maaari nilang ihatid sa kanilang mga kabalen. Lizen Morten, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita, binida na ring sikat ang pong pagmaragwala putahe kay Tilabod Kapampangan king kurang-kurangan metong kareng aktibidad na ning Sinukuan Festival 2024. Albentaya po yung report ng Liana Canilaw, bang akit sularing mouth-watering Kapampangan heirloom dishes, alinuto da ring kabalentamong mekiligligan. Apati kang bibingka, puto bombong suklating batirol duman at taliwapa, kaya be mo naman ka rin panayin da rin sa blang Kapampangan lakwas na usong kapaskuan, ing miyaliwang heirloom recipes. O nang misan bagya-bagya na iting makakalingwan, lakwas na karing kay nakon. Inya bang ilang mabating deng putay nga reni, meto nga ing pamagluto ka rin ni karing daround ng event kay Mother of All Festivals kay Labod Kapampangan, ing Sinukuan Festival. Sabado, November 23, meron pa checking Robinson Sarmes Pampanga ing kurang-kurangan 2024. Naniya po muli sabihin ng kurang-kurangan ninyong mga latita mo, lalo na siguro niyang ikan mamyalong tamong kurang-kurangan, dito mga lating mga lating kalang at mga lating balanga, karing ka magluto ka. At ngenipin, bang kanita biyayan tayo, itang may wala nang masyadong kurang-kurangan, wala nang mamyalong karenganak. May nibatliking adosyudad at apat na balangkete Labod Kapampangan, ding miligligan. Binida na ning Angeles City, ingasadong matua, kabang pepakit na ning Mexico ing klase ka pa magluto king Morcon. Chicken and vegetable stir-fry naman niluto na ning Bacolor. Ing pisto aminana pa karing Kastila naman ni Petak man na ning Balen ning Apalit. Muna man may wala yung tuga kagisa king kalabasa iba't king Santa Rita at ing potsyerong Pasko ni Siyudad San Fernando. King katataw liyan, ikuwano panlasa ning asadong matuwa ning Angeles City, dingurado. Ing asadong matuwang aman wanda po, ing pamiyaliwana po nini kitang typical mong asado, ini pong asadong matuwa talagang pebokal depo kayong kamatis, kayong malwa tayoras. Bang kanita po manuot itang lasa, po itang yaman. Po, metong pa po kanini, uling ing asadong matuwa, malaga tayo ang daramdaman, pauli na nitang tuldi-tulditak, mawala na itang tradisyon na pamagluto kanitin. Pero makanyan king Angeles, na kakabiyayan din ng Pamilyang de la Cruz, nung nakarin, kalupa namin po yung sabi ko, maluwat na pa magluto at luluto demo ini balang ating okasyon. Ito pong special na okasyon, kalupa na po ng Pasko, birthday po pang miyaliwa pang okasyon. Apin na itiing katlong pamagdaon king kurang-kurangan ang ting partina ning Sinukuan Festival, aadwang pulot pitura ng pagselebron. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Petindayag dering adwang pulot adwang kandidata na ning Mutsaning Kapampangan 2024 ing kultura ang pong tradisyon da rin balang kabalinan kay Tilabod Kapampangan king merapat na pre-pageant inyang Miyerkules. Ring mga laguan pang mga timya sa dalaga, lakwas na pang mig standout king susulot dang local costumes. Nino kayang minyambot king pre-pageant? Pakibaluan king report ng Liana Canilaw. Dazzling. Graceful. Enchanting. Makaniniro petindayag ding adwang pulot adwang kandidata ning Mutsaning Kapampangan 2024 ding kultura at tradisyon ding karelang balin. Kasabi na itining karelang pamagrampa karing karelang local costume king midaw na pre-pageant competition inyang Miyerkules November 27 king SM City Pampanga Event Center.
peg niya po, kailangan i-showcase or i-represent ng ating mga 22 muchas ang kanilang locality na kung saan they will be showing the arts, culture, the history, the livelihood, and the prime products of each of our municipalities and cities in the province of Pampanga. Kapamilatan na muna man nini, lakwas makikilala ang gelingan da rin Kapampangan at impag maragulan ng kakatamong probinsyang Pakamalan. Talaga namang makapangilabot, medyo maluwalwata mo, ulit talagang tikyande ang kakatamong tema, ngayon banwang ay ninangnuka rin, bawat tradisyonal na piblas ay imalanda, sinulunda, yung kakatamong 22 muchas, pepal toda, nung makanano ing kabiyayan, ing kasalesayan, ing kalalangan, ang popa ing kultura at tradisyon, ding bawat memalen, kareng 19 munisipyo, ang pangatlong syudad ng probinsyang Kapampangan. Kaya maka-proud. Samantala, sneak peek pa mo inikimpe kamalagong bengi king labot Kapampangan, ing mutya ning Kapampangan Coronation Night. Mas marakal pa kano ang tabayanan at paniglon. Talagang papunta pa lang tayo sa exciting part dahil ngayon pa lang tunay na nag-uumpisa ang laban ng ating mga 22 candidates vying for the most coveted title, the Mutya ng Kapampangan 2024. Abangan nyo po, I'm sure matutuwa kayo at ma-excite dahil this coming Coronation Night on December 10, 2024, 7 o'clock in the evening, live at the Brent Zigyao Convention Center. Makikita nyo at ma-amaze kayo sa stage design, sa production, dahil this year, we'll be living it up sa talagang modern segments each of our competition. Dahil nga, we are complying and adhering to our this year's theme, which is the Empowered Modern Kapampangan Beauty. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Bistama nating mapilang artistang makisan netong King Sayanan ng Giant Lantern Festival 2024. Prioridad la pamuring kanuring mga santing at mga ragula parol kang selebrasyon a 116 years dang mararapat king syudad San Fernando, Pampanga. Ayong report ng Liana Canilaw. Ustong daratang na ing peka masaya at peka makulang bengi king syudad San Fernando, Pampanga, ing Giant Lantern Festival, matulano pusuring sablang memalen. Kalupa ka ring aliwang selebrasyon na tawla ring piaglon, king GLF, ding mga regula parol da ring barangay na ning syudad ding bida. Kaslag da reni ang gana king patdandala, kareni la makatutok ding matat atensyon ding balang talapanalbe. Tuneping ing ligligang parol metong yakareng peka maragula kaganapan king labot Kapampangan. Inya naman agyang ding mapilang sikat na artista bisalang datang at makyabe king sayaning selebrasyon. O neng alikanumalyaring milakoy ang spotlight king salara ring parol king okasyon a 116 years ng midarawon. Ng GLF, ang Giant Lantern Festival, well known talaga. Thousands of spectators na all over the world, no, alam nila. Pero syempre, sabi ko nga, kahit may mga gustong pumasyal or mag-visit sa ating event, mga artista, to promote their movies. Siyempre po, sabi ko nga, hindi sila ang stars. Ang stars sa festival ay ang mga Giant Lantern. Kaya hindi ayaw natin silang pumunta, pero kailangan po siguro sa ibang dates na lang sila pwede. Samantala, adong Domingo Bayo yung GLF 2024, balaw simpa magsadya na ng GLF Executive Committee bang matagumpay ang execution na ng ligligang parol. Actually po, katatapos nga lang ng Executive Committee meeting, lahat po ng mga committee chairperson, ready na lahat sila sa kanilang mga trabaho nila, no? Halos kaya mabilis lang ang meeting ngayon, puro updates na lang, kung ano gagawin natin. Kumbaga, halos lahat ready na po. Marapat siya December 14 ng Giant Lantern Competition king Robinson Star Mills Pampanga. Dapat miras niya ang gana king January 1 to 2025 in duration na ng festival. Para ka rin makapunta king venue, may palagaya naman live ini king CLTV 36 at karang kaya katamong social media platforms. Muli po, iniimbita po kayo ng Giant Lantern Festival Chairperson na pumunta po kayo sa December 14. Dapat mas maaga po, 5:30 p.m. nandun na kayo sa Robinson Star Mill. Sabado po ito. In case lang po hindi kayo makapunta sa mismong site, siyempre po ang CLTV 36, laging naka-live po yan during the event sa festival po na ito.
Liana Canilaw, CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, at CLTV36 Official, at CLTV36 News. X o daring Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official, at sa aming TikTok at CLTV36 Official. Kung naisumbalikan ng mga programa ng CLTV36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ng mga programa ng CLTV36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV36, ako si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.